Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel kung saan sayang matuto. So, sa mga bago sa aking YouTube channel, ako nga pala si EmmAnne, isang licensed English teacher and been teaching English for 10 years. So, for today's video mga ka-Anes, what we will be talking about dahil napuno ang ating wall ng Valentine's greeting. Yan. Alam ko nung Feb 14, ang wall nyo din, pagka scroll up ninyo, it's all about Happy Valentine's Day. Yan. So, may mga napansin tayong error which gusto kong gamitin ito as a teachable moment para pwede mong i-edit. Okay, no judgment. Pwede naman next year. Alam naman natin na walang taong perfecto. Maganda lang tayo, pero walang perfect. Ganyan. Okay, so, saan ba or ano ba ang tama? Ganito ba ang pinost mo? Ting! Or ganito? Ting! Yan yung common na dalawa na nakita ko sa wall ko. So, pag ganito ang pinost mo, ting! You are correct. Okay. Alam ko na familiar ka sa event na Valentine's Day. Kaya alam mo din na saint si Valentine. Kaya nilagay mo yung apostrophe before letter S. Because alam natin na pag before S, it means singular. So, one lang si Saint Valentine. Okay. Pag ganito naman, walang apostrophe, hindi ko alam, siguro ang notion mo dyan or ang gusto mong sabihin is araw ng mga puso, madaming puso. But that is incorrect. It should be, you have to put apostrophe before the letter S kasi nga araw siya ni Saint Valentine. Okay? So, hopefully, pag mali yung pinost mo, that's okay. Tao tayo, nagkakamali. Pero you have to grow and you have to relearn that the next time na mag-post ka. Baka next year, tama na. Okay? So, that's it mga ka-Anes. Short and sweet lang ang ating video dahil medyo busy tayo sa nowadays. Madaming ganap sa school. So, thank you so much for watching, and if you're new to this channel, please do subscribe and hit that notification bell para updated ka. Like and share. Thank you so much mga ka-Anes. Bye! Mwah!